Hello, good morning guys and welcome back to my YouTube channel. Guys, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe na po kayo and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. So guys, today's video guys, ang gagawin natin, tuturuan ko kayo how to be-act the kahoy. Kasi guys, may gagawin, magluluto yung nanay ko, yan, para may magamit tayo sa pagluluto. So, magbibiak tayo. Guys, thank you so much for your helping me na nakaabot ako ng 500 subscribers to my YouTube channel. Maraming salamat po and road to 1K na po ako. Please, subscribe na po kayo guys para naman po makatulong kayo sa akin guys. So tuturuan na po kayo guys how to be at the kahoy. So here we go. Muna siya ang muna sugod dari sa mansion. So magpuan na siya. Muna siya puputulin para may magamit tayo. But doon sa Davao guys, pag ganito doon sa Davao guys, bibilihin pa ito. But dito sa amin, ang gagawin mo na lang is, ikaw na lang ang kumuha. Walang bayad kasi parang kasi walang nangyayari guys. That's why hindi na namin binibili dito. But most Davao, you need to buy a sugnod. A sugnod kasi walang room na nalilog guys. Walang kumagan sa guys. Actually guys, kapatid ko guys, nagbebenta ng manok. Yung manok guys, na tai chi. So, ihawin namin. Ewan
siyang putulin. Putulin na natin. Ganito ang pagbitak ng kahoy. Sa akin na version. Ito guys. Sugar. Ayan guys. So, ganito talaga dito sa buhay namin guys. Hinahangal ako. May magagamit na kami. Sorry. So, ayan guys, kailangan na natin itong ipasok dito sa nilalagyan namin ng kahoy. Ayan. Ayan! May magamit na tayo sa pagluluto. Ayan. Daan na tayo. So, the next is ito naman. Kailangan natin itong ilagay dito kasi guys, basa-basa pa siya. No? Ano siya, no?